everyone, welcome back to my YouTube channel. I'm Christopher Gonzales. Sa ngayon mga kadudong, mga kadidang, mga tupay, nandito ako ngayon sa Bakas, yung paliguan dito, Beach Resort. Ito, yun, kung matatanaw nyo yung ganda ng area. At talagang napakarami yung naliligo pagkakataong ito. Yan, yun, nakamasa ko dahil safety first din mga kadudong, no? Yun, kung makikita na naman siguro sa video ay napakarami yung mga naliligo dito ngayon. At talaga nag-enjoy, lalong-lalo na yung mga nanay, mga tatay, yun, dahil sa napakainit naman ng lugar na ngayon, diba? Yun, talagang nagsaya sila. Yun, ibabahagi ko sa inyong video ngayon ay talagang masaya. Masaya bawat pamilya na nandirito ngayon. Yun, kung mapapansin nyo mga kadudong, mga kadilang. Yun, ito yung mga beach na, yung cottages nila mga kadudong. Yan, hilira yan, papunta roon. At yun, yan mga cottages nila mga kadudong. Yan, napakarami. At talagang napakarami rin talaga ng mga naliligo dito ngayon. Dahil ngayon ay summer na, umpisa na ng summer na mga kadudong. Ayun, bukod doon mga kadudong ay mayroon din silang life jacket. Yan, Dippers at yun, life jacket nila. Ano, di ka maligo? Mo, tagpisaw ko diyan ano. Yan, ninong ko. Mga kadudong. Dito yung life jacket nila. Mayroong price dito mga kadudong kung gusto nyo bibili, kung kayo yung mga punta rito. Yun yung price nila. Rent pala dudong, hindi pwedeng ibibinta. Rent. Pwede nyo rentahan para safety rin naman yung mga anak ninyo na maliligo doon. Lalo-lalo na pag hindi kayo marunong lumangoy. Yan. Ngayon, yan, matatanaw nyo mga kadong yung mga naliligo. Diba? Masaya dito mga kadong. Yan. Sarap maligo. Yung mga kadong, i-enjoy nyo na lang yung mga mata ninyo sa pagpanood sa video ito. Kaya gusto mag-swimming, punta na lang kayo rito sa Bakas. Ano? Yan, ninong ko yung lumusok na. Hello, kanina pa kayo dito? Kanina pa kayo rito? Mag-hi ka naman. Hello. Yan, subscriber ko yan mga kadudong, mga kanila. Huwag mo na akong pakita dyan. Bakit? Makuha lang. Pero masaya rito. Ha? Bata nag-enjoy. Mga bata, para sa mga bata mga kadudong, talagang masaya. So, ang ganda ng area. At hindi mo naman masasabi mga kadudong na maganda yung buhangin, yung lalakaran mo kasi nga ilog lang to mga kadudong. Kaya hindi natin masasabi na talagang maganda yung buhangin. Bato-bato lang siya mga kadudong. Pero ang napakasaya lang mga kadudong dahil marami talagang naliligo dito sa ngayon. Matatanaw mo naman siguro mga kadudong, no? Sobrang dami yung mga naliligo. Yan o. Mula doon yung isa ng pag-video ko hanggang doon. Yan. Doon mga kadudong. Grabe, ang dami. Ang dami sobra. Punong-puno yung mga cottages nila mga kadudong. Talagang marami nag-swimming ngayon. Yan. Grabe. Di
kunwari yung dami ng mga naliligo. Lakad-lakad naman tayo papunta ron sa yun, kung matatanaw yung mga kaludong ay talagang sobrang dami, mga naliligo, may mga bata. At may mga life jacket naman sila. At higit sa lahat mga kaludong yung slippers, mayroon naman silang lifeguard. Yun, matatanaw mo na kaunahan. Mayroong nagbabantay dito para sa ikaka-safety sa mga naliligo dito. Kasi dito kasi mga kadong mayroong parte dito na malalim, mayroong ding parte na mababaw lang siya. Yun, mayroon silang taga-bantay rito. May lifeguard yan. Kung mga papansin. Yung lifeguard niya yung mga kadong yan. Kailangan talaga yan, lalong-lalo na pag dito sa ganitong klaseng paliguan dahil di mo alam kung yung pinupuntahan mo baka malalim na, tsaka medyo may agos yung tubig mga kalulong, no? So malakas-lakas yung agos ng tubig. Talagang delikado sa mga batang maliliit. Kailangan kung kayo pumupunta rito mga kalulong, kailangan nandyan yung mga magulang, yung mga bata, lalo na kasama yung mga anak ninyo. Yun. Kaya kasi doon bandang gitna mga kaludong sa kabilang area ay talagang medyo malakas-lakas na yung agos ng tubig. Kaya kailangan na mayroong nag-aalalay. Kaya nandito sila. Ito yung lifeguard. Yan sila mga kaludong kung makakala. Yan ang mga lifeguard niya. Differ sa mga naliligo ngayon dito na area. Yan. Sila yung nagbabantay sa mga naliligo. Unang-una sa mga bata talaga. Dahil yun ang hindi nila alam na pinupunta nila ay talagang malalim na pala. Hindi nila alam. Mayroon tayong nagbabantay sa kanila. Nagmamanman. Yan. Right? Yun. Ang dami talaga mga ano. Kung maalala nyo mga kadulong, yung una kong punta rito, kasagsagan ng lockdown ay talagang walang ganong tao na naliligo. Doon naman yung sa 3 hari, bakas ng tawagin. Pero yung area na pinuntahan ko ngayon, sa bandang itaas lang. Itong ilog na ito ay hiliran na rin yun papunta roon. Yun naman ang tinatawag na doon, bakas. Itong tinatayuan ko ngayon, na naibabahagi ko sa inyo ngayong video, ay ibang lugar naman ito. Yun ang itatanong ko at yun ang mayroon tayong interviewin mamaya kung patungkol dito para kung naisin nyo mga kadulong na pupunta rito, mayroon kayong idea para matuntun nyo itong lugar na ito. Malapit na hindi sa mahirap at mas maganda na mayroon tayong may interview para sila na yung magsasabi kung ano ba talaga ang area na hindi kayo mahirapan pa kung gusto nyo pupunta rito. Alright? Yun mga kanina, nandito tayo ngayon talagang na Tanyakan, no? Kung kapatid yung kasama ko ngayon. Bakas level. Ito yung nabi-birthday ngayon mga karadong. Hello. Ninong ko sa kasal ko mga karadong. Ninong Ernesto Ricto. Family Ricto. Happy birthday, no? Ngayon, nandito kami ngayon para pag-swimming at mag-enjoy para i-celebrate yung kanyang larawan. Tapos kasama ko naman yung aking kaibigan, Richard. Yung pogi, oh. Richard. Yan, kaibigan ko mga kanong. Yan. Family Ricto, maraming salamat talaga. Subscriber ko yan mga subaybay din sa akin. Kaya nandito kami ngayon. Banding-banding sa mga para i-celebrate yung larawan ng ating ninong.
kasal si Kuya. Yan. Yun mga karudong ay talagang napakarami ng mga naliligo ngayon dito. Talagang sobrang dami at hindi ka talaga malulungkot, hindi ka ma-stress dahil kung may stress ka ay talagang mawawala siya. Yan, makikita niyo mga karudong, punong-puno yung mga cottages. May mga umuwi na at mayroon namang mga parating pa lang at nararating lang. Katulad sa amin, kami nararating lang din. Kaya yun, kaya ka sa vlog. Yun, yun. Sobrang dami talaga mga karudong, napakasaya rin. At ang entrance lang dito mga karudong ay halagang 20 pesos. Nung, yung entrance dito 20 pesos lang, no? Ang binayaran natin. 300 na daw yung atin. Pero yung entrance sa tao lang, 20 pesos. Bata, 10. Sa bata, 10 pesos lang mga karudong, no? At yung sa cottage naman, ay halagang 300 pesos. Sa mga 1 million yung mga ano dito, ako interviewin mo ako. Ito Ito yung nila. taga-barangay ka. Ang halaga ng cottages nila ay halagang 300 pesos. Dad, 300 pesos yung cottages. 300. Pero yung sa tao, ay halagang 20 pesos. Yun. Pag Yun, self-rent 20. So, suma total, kakaroon tayo ng income dito na almost 1 million a day. Adik. Oo. Laki. Meron. Mayroon. Pwede yun, budong. Kasi sa dami pa naman mga customer ngayon dito. Ayun o. Sa dami Ilang tao dito ngayon. Dami. Napakarami. Ang haba nito. Puno-puno. Napakarami. Ito yung, anong area itong mismo nilalagyan natin ngayon ay Sako pa ng barangay Bitongol. sako pa ng barangay Bitungol. Pero yung North Sagaray. North Sagaray, Bulacan. Sorry mga itong Sagaray. Bakas. Bakas. Area pa rin ito ng Bakas mga kadong. Pero yung Bakas na kung maalala nyo yung na-vlog ko nung una, nasa bandang ibaba lang yung mga kadong. At ito ngayong kinatatayuan ko ngayon, kung saan nandito kami, ito yung lugar na yung lugar na to. Tourist spot. Yung area na anong lugar to nung yung Bakas. yung Bakas nandoon, di ba na? Ito, sako pa rin. Area pa rin ito ng Bakas pa. Yun, mapapansin niyo mga kadudong ay talagang masaya. Pero puno yung mga cottages. Wala kang makita bakante, no? Sobrang dami. Pero sa panalong ng mga doon, mapapansin ko, walang hindi naman na sila nagmamas. Hindi naman masyadong stricto yung madadaanan mo. Pagpunta ko lang dito, ay wala nang hinihingi na requirements. Open na siya, madaling salita. Makatuloy siya. Wala nang requirements. Kailangan mag-mask ka, kailangan yung distance. Tapos sa barangay, ay wala na siya. Kasi open na siya mga siguro masasabi ko, wala nang COVID dito. Talagang open. Ibig sabihin, COVID-free na siya siguro. Pero talaga nga, masaya. Ang ganda-ganda kaya din. Ganda talaga mga lalong-lalo na kung papapasyalan ninyo na mismo kayo ang pupunta para matatanaw ninyo na aktual makikita nyo. At talagang masaya. Ito rin yung kumanta, may mga maririntahan din naman ang mga videoke. At mayroon ding maring pagpilihan kung ano gusto nyo pilihin na pangailangan nyo.
Ang cottage pala nito mga kadong, ulitin ko, halagang 300 pesos. Yan. 300 pesos. Yan. Gusto niyo mo na akong dalawahin mga kadong, ay kakahalaga na siya ng 600 pesos. Yan. Itong dalawa. Pero pag isa lang, family lang, talagang mababang halaga, abot kaya. Yan, inom ko. Paling-paling. Okay. Right, mga dong, lulusog na ako. Ako maligo kung malamig yan. Teka. Ako dong, lamig talaga ng tubig pala. Malamig. Malamig. O, laki dito tayo. Tara. Oh, malamig, malamig ang tubig, malamig. Malamig ang tubig. Hoy, bakit? Malamig pala. Ano to? Galing ilog to eh. Oo, malamig. Tara. Sabi na. Sige, langoy ka na. Langoy ka, videoan kita. Langoy. Ha? Langoy. Ah! Dati lang, malakas ang asos. Malakas yung agos pala. Ah! Malakas yung agos. Malakas yung agos. Okay mga kalong. Yun, sarap mag-swimming, malamig yung tubig. Hindi ko naman masabi na malinaw. Ito, kasi sa dami pa naman na naliligo mga kalong. Kaya ganoon na lamang ganito yung kulay na to. Parang kulay din lang siya, pero masabi ko naman ay malinis naman siya mga kalong. Hindi naman to papayagan ng government na pasukan ng ganito karaming tao kung masasabi natin na marumi. Ibig sabihin mga kalong ay malinis siya. Kaso lang, nagkagaganito na yung tubig dahil sa dami ng mga naliligo. Right mga kalong, kung pupunta kayo rito, yun, panoorin nyo na lang yung video ko para mayroon kayong makukuhang idea kung paano kayo makakapunta rito. Sa cottages ay halagang 600 pesos ay swabe na yun. 300 pesos lang siya mga kadong. Mura-mura. Tapos per tao naman siya mga kadong ay halagang 20 pesos lang. Yun, kayang-kaya sa bulsa. Alright! Enjoy! Woo!